Hello po, good morning. Ayan, good morning po sa lahat, lalong-lalo na sa mga kapwa ko OFW. So ayon. So guys, ito gagawa po tayo ng short video sa pag-login po natin sa bagong site ng kung tawagin po ngayon ay migrant worker na po. So ayon, hindi na po tayo dun sa BM Online para po mag-secure tayo ng OAC at ng mga appointment para sa mga balik manggagawa, para doon po sa mga pabalik po ng abroad. So ayun po. So before, doon po tayo sa BM Online. So nandoon po yung record natin. So ganito lang po yung ating gagawin. So dahil bago na yung ano ngayon, yung site sa Pilipinas, Department of Migrant Worker na po. So ayun, punta ka lang sa Google. Tapos doon po sa search, ilagay mo po doon ang ito po, HTTP. So hindi ko alam kung yan, dmw.gov.ph. So dahil nandiyan na po siya at na-search ko na siya dati, so ikiklik ko na lang po yan. So ayan po. So ang lalabas po doon, so ito po yon. Ito po yung lalabas dyan, DMW, Department of Migrant Worker. So nandiyan din po sa labas yung mga quick link, yung e-registration, online services, Department of Migrant Worker. Ayan po, yung mga yan. So ayan, so ituturo ko kayo kung saan mas mabilis. So ito lang yung pupunta. Pwede rin tayong pumunta dito sa Department of Migrant Worker. So pwede rin tayo dito sa e-registration. So ito po yung pinakamabilis niya, yung e-registration. So ito na po yun. Ikiklik lang po natin yung e-registration. So ayan, so dyan po kayo idadalhin yan sa Department of Migrant Worker Online Services Portal. So ayun po. So makikita nyo po ito, scroll mo siya sa baba. So marami ka po makikita dyan yan, help desk, yung mga ganyan po. So ayan. So pero dito lang po muna tayo sa e-registration. So pipindutin lang po natin yung let's go. So ayan. So wait lang po natin siya saglit. Dadaling niya tayo dun sa ayan. Ayan na po yung lalabas dyan. Ayan. Login. Email address. So dahil ano pa lang tayo, bago, so kiklik po natin yung register. So ayan po. Ayan po yung register. Ayan. So kiklik lang po natin yan. So ayan. So ganyan po. Ayan yung lalabas na ano. Tapos ang gagawin mo po dyan is i-accept mo lang po yung terms of use. So pag klik mo po yan, ayan, so antayin natin. So ayan guys, pag na-click mo po yan, ayan, click natin. So ito po yung lalabas. So ayan, so pipilapan nyo lang po yan guys. Ayan, pipilapan mo lang po yan, lahat po yan. Lahat po ng bakanti po dyan. So ayan, so valid email, ayun, basta pilapan niya lang po yan. Tapos i-click nyo na po yung register. So dyan po sa register, so ako kasi naka-register na ako, so hindi ko po siya pwedeng lagyan ng ano, information, kasi madudoble siya, magkakaroon ng conflict sa aking ano, sa aking mga record. So ayun, register. Tapos lalabas po dun yung registration number nyo po. So after po nun, ang gagawin nyo po dyan, so dahil successful ka na po na-register pag nakompleto mo po yan, so babalik, punta ka doon sa magsasabi po kasi siya dyan na tingnan mo yung email mo dahil nandoon daw yung ano, para i-activate siya. So ayun, so ang gagawin mo ngayon is babalik ka doon sa ano, ayan yung internet ko, kaya ganun, naka-data lang po kasi tayo. Pasensya na guys. So ayun, basta ayan, pag nakapag ano ka na doon, nakapag register ka na doon, so balik ka ulit yun sa let's go. Tapos ayan, ayan na po yung magpapapap yung ano na yan, taskbar na yan. So ang gagawin mo po dyan is account recovery. Puntahan mo po muna itong account recovery.
So ano po yung purpose nun is para po ipadala sa yun ni POEA yung temporary password mo. So ayun, so account recovery, ayan. Ayan po yung lalabas dyan, account recovery. Ilalagay mo po dyan yung email address mo. Tapos, halimbawa ako, ilalagay ko yung email address ko. Kunyari lang yan ha, hindi po yan yung totoo. So, i-direct mo lang siya. So, ayan, ilalagay mo lang dyan yung first name mo, middle name, tsaka last name. Tapos, i-click mo lang po yung next. So, after po nun, magpapadala po yan sa yung email ng temporary password. So, check mo na lang po sa email mo. Sa email mo, yung sinend sa yung temporary password. So, ayun guys. After po nun, punta ka ulit doon sa home. Ayan. Punta ka na dyan sa let's go. Ayan ulit. Tapos, dahil po, meron ka na nung temporary password, so magla-login ka na po. So, piklik mo lang po yan, tapos next, lalabas po yan yung password. So, ilalagay mo na po yung password na pinadala sa'yo ng POEA. So, after po nun, pag na-successful na yon, makikita mo na doon yung change password. So, maglalagay ka na ng sarili mong password. Yun na po yung password mo na tatandaan mo po. So, alphanumeric po siya. Numbers and letters. So, ayun po. So, not less than 8 character yon. So, ayun po. So, yung password na yon, tatandaan nyo po. Every time po na mag lalagin kayo, yun na po yung gagamitin nyo. So guys, after nyo pong makapag-register doon sa bago nating site sa migrant worker, so Department of Migrant Worker, punta ka po ulit doon. So sa e-registration, tapos di ba nasa taas po yung e-registration, so ano mo lang po siya, scroll mo lang po siya pababa, punta ka dito sa DMW Help Desk. Makikita mo po dyan itong mga ano na to, sign na to, inquire ticket, create ticket, transfer all BM record. So ayun, kiklik nyo lang po itong transfer yung old record ng BM. Tapos ayan, lalagay mo lang yung first name, middle name, last name, tsaka yung birthday nyo po. Then kiklik nyo lang po itong find record. So yeah, sasabihin naman dyan na kung nakuha yung record nyo is already transfer. Tapos ang gagawin nyo ulit, pupunta kayo dun sa ito po yung pupuntahan nyo ulit, pupuntahan nyo na yung ano mo, yung record mo po. So dahil meron ka na pong account, diba? So magla-login ka na po. So ito na po yon. So magla-login ka po dyan sa let's go. Tapos ayan, login. So magaganyan ka lang dyan. Ayan, tapos yung next mo lang, tapos lalabas dyan yung password. Ayan, password. Maglalagin lang po tayo. So, ayan. So, ganyan na po yung lalabas. So, ngayon, ang gagawin po natin is, i-close lang natin itong ano ng ayan, yung dialog box na yan. So, ayan na po. So, nakapag-login na tayo. So, ayan na po yung aking record. So, chicheck po natin doon. Ito po yung gagawin natin. Chicheck lang natin kung na-transfer na nga po ba yung ating old record dun sa BM Online. Kiklik lang po natin tong my contract. So, ayan. Kiklik mo lang po yung my contract.
So ayan, makikita mo na po yung contract history mo. So ayun po. So ayan yung mga time na kumuha ako ng OEC. Ayan po yun. So after po nyan, so babalik po tayo doon. Titingnan naman natin yung balik manggagawa. So ayan, napakabilis lang po nyan. So punta natin tong balik manggagawa. Pag tinik mo po yung balik manggagawa, hihingiin lang po yan sa iyo dyan. Kailangan po pala guys, i-edit nyo yung profile nyo, my profile. So i-edit nyo po yan, tapos ilalagay, maglalagay po kayo ng yung passport nyo, yung beneficiary nyo. So ilalagay nyo po dun lahat. So after po nun, punta ka na dyan sa balik manggagawa pag kumpleto na po yun. Balik manggagawa. So dyan po, hihingiin lang po sa'yo yung kung kailan yung flight mo. So ayun, pag inilagay mo po yung date ng flight mo. So ayun, may mga ano na lang po doon, may mga sasagutan lang po kayo na yes no yung ganun po. Maglalagay ka lang po ng details. So ayun po. So after po noon, ayan, makakakuha na po kayo ng exemption. Exempted po tayo sa pagbabayad ng OAC kung same employer po tayo at same po ng bansa. So ayun, same company po. So ayun guys, sana makatulong po ito sa mga ano, sa mga kapwa ko OFW na pabalik ng ibang bansa. So ayun guys, thank you so much. Have a nice day. So ayun guys, consider to subscribe on my channel. Thank you so much. Thank you guys and have a nice day. God bless you all.